Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, ako si Benny, isang adik. Adik sa tambalan. Alam nyo, text line pa lang natutunay-nay nang meron kayo. Nagme-message na ako. Napupudpud na ang daliri ko kakasend ng text, wala man lang nabasa sa ere kahit isa. Nag-apply talaga sa akin yung linyahan ni Nicole na malay mo, mabasa ang message mo in the next 20 years. Sinubukan ko din namang sumulat sa inyo when I was younger, pero hindi ko talaga alam kung paano gagawin. Buti na nga lang, hindi ako napasulat kasi siguradong pagtatawanan nyo lang. Jejemon pa kasi ako noon. Marami nang nangyari sa buhay ko sa paglipas ng mga taon tambalan. Pero simula noon hanggang ngayon, pinipili ko pa din kayong makasama araw-araw. Marami akong mga naging tamang desisyon sa buhay dahil lagi kong bitbit ang mga aral ninyo saan man ako maparoon. Ngayong nasa abroad na ako, kulang ang bentang episodes para matapos ko ang isang shift ko sa trabaho. Kulang ang 20 episodes para matapos ko ang isang shift ko sa trabaho. Mula sa bus papuntang work, habang nag-work, at pag-uwi galing sa trabaho, hindi ako nagsasawang pakinggan kayo. Malaking bagay sa aming mga OFW na kahit paano, maramdaman namin na parang nasa Pilipinas lang kami. Malaking tulong ang tambalan para maitawid namin yung lungkot at pangungulila sa mga mahal namin sa buhay sa Pilipinas. Happy 19th anniversary, tambalan. Maraming salamat sa patuloy na pagmamahal ninyo at sa ginagawa ninyong pagpapasaya sa aming mga tambalanista araw-araw. Habang may tambalan, may mga tambalanistang gaya ko na mas pipiliing maging masaya at gawing tama, makabuluhan at kapaki-pakinabang ang buhay. Laging yung tatandaan na marami kaming mga tambalanista na patuloy na nagmamahal at naniniwala sa inyo kahit minsan may mga pinagdadaanan din kayo. Sana humaba pa ang mga taon na pagsasamahan natin. Malayo-layo pa tayo sa dulo at madami-dami pa kaming mga tambalanista ninyo na patuloy na naniniwala at nagmamahal sa inyo. Ipagdarasal namin na lagi kayong healthy, safe, blessed at fresh para everyday pa rin namin kayong makasama. Sa mga kapwa ko tambalanista, ka-faith lang, walang mamamatay. Maraming salamat tambalan, muli happy anniversary and more happy years to come. Ang inyong tambalarina since Excel pa lang, Benny Montecastro de la Cruz. Yesterday.
Kaya hindi kami naging singer. At alam ni Benny de la Cruz yan, di ba? Oo nga. Isipin mo parang yesterday lang na Excel ka pa lang, di ba? Isang ganap na tambalerina ka na. And thank you Benny for this very special anniversary letter. Yan, para sa Mahiwagang Bornay celebrating our 19th anniversary. At maraming salamat sa partner, sa pa-cake sa niya pa-cake mo kahapon. Thank you very much naman. Ang sarap ng pa-cake. Oo nga, sweet mo naman doon, ng Benny de la Cruz. Hindi na nga umabot sa mga respective homes namin kasi dito pa lang tinira na. Actually, sinend ko sa kanya yung picture na kalahati na lang yung cake. Sabi ko, ongoing ang pagtira. So thank you. And thank you for expressing your love for the tambalan. Alam mo, yung habang binabasa ko yung sulat mo, naramdaman ko parang nakakaloka naman yung papunta na kami sa mabait talagang mga nilalang. Parang hindi ko sure kung tama. 'Di ba? Pero thank you kasi yung effect namin sa iyo ay ganon. Yung effect namin sa iyo, pinipili mo kaming makasama every day. Hindi ka sa amin nagsasawa, 'di ba? So we are very very thankful for you, Benny. Salamat. At tama yun, ipag-pray natin na walang mamamatay, di ba? True. Sama-sama tayo, kapit-kapit lang mga tambalanista. Correct. Walang bibitiw. Huwag kang bibitiw bigla, di ba? Hanggang sa huling hininga. Hanggang sa kaya pa, 'di ba? Hanggang sa kaya pang humalakhak, hanggang sa may tonsils pang bumawagayway. Kapit-kapit lang at sama-sama lang, 'di ba? Our hearts are full. Thank you very much dun sa mga simula sa unang tambalan segment natin na may mga nag-express ng kanilang mga pagbati sa atin. Ganyan, salamat at hanggang dun sa mga nagpapadala dahil anniversary natin, 'di ba? Yes. Katulad ng isa nating tambalanista. Meron today. Meron. Siyempre, hindi na mawawala, partner. Audrey Yun! Castañeda Naku, of Audrey! Tigigaraw. Hindi mo kami binigo. Oo. Medyo malulungkot na sana kami bago matapos ang tambalan kung wala magpapadali. Kasi diba? claim kami ng claim. Ang daming Correct. tambalanista. Pero meron, Oo, diba? tapos matatapos yung araw na ito o matatapos ang programa ni isa sa mga tambalanista wala nakaalalang magpadala. Oo, diba? Kasi 19th anniversary na ng tambalan. Oo. Ano ba naman yun? Lagi namin kayo pinasasaya. O tapos ngayon, meron ako nakita, may pa-donuts daw. Uy! May pa-donuts naman sa atin si Pia Carla Yu. Sabi niya, Hi, thank you. Pia! Thank you, Pia. Sabi niya, I love you both. 15 years ko na kayong kasama every morning and been a fan since 2008. Thank you. Salamat ng Uy, bonggang-bongga. ang bongga naman ng donuts. Isa sa mga favorite brands natin. Yes, yun, no? salamat. Thank you. O sino pa? Si Audrey? Anong papadala ni Audrey? Wag naman bagong sapatos. Nakakahiya naman kay Audrey. Pero nakakatawa si Audrey kasi 'di ba sobrang nakikinig siya sa mga favorites natin, 'di ba? Oo. Actually, yun, speaking of sapatos, may binigay sa ating tsinelas. Alam mo yung bigay mo sa akin na yun, lahat na yata ng lugar na puntahan ko, yun yung suot ko pagka gusto kong rumampa kasi very comfortable. Pud-pud na po siya, Audrey. Sarap. Gamit na gamit na eh. Oo. Diba? Nakakatawa siya kasi nag-message siya sa akin kagabi na kasi nga 'di ba nakikinig siya lagi sa tambalan. Delayed nga lang, nasa Feb 24 pa lang siya eh. March 15 na tayo today. Diba kasi yung lugar niya mga kaibigan, nasa Mars po siya. Tinitipid niya kasi yung tambalan. May mga ganong tambalanista partner ha, na tinitipid nila yung tambalan segments. Hindi ko first time narinig yung word na tinitipid ko kasi yung pakikinig ng tambalan. Pati sa podcast natin na Oo. weekly lang siya lumalabas, naririnig ko yung lagi yun. Tinitipid ko yung pakikinig sa podcast nyo ha, kasi para hindi Baka ako maubusan. maubos. Ganon. Oo nga So ganon naman. si Oding. Tapos nakakatawa kasi yun nga, nakikinig siya sa atin. So napag-alaman niya na isa sa mga favorite ko talagang siomay na natikman sa buhay ko at gustong-gusto ko ay ang tatak nun ay Dex. Okay. Nabibili ito sa Walter Mart, meron din sa mga Alpha. So Yan. baka naman. Oo, baka naman. So sabi niya, Madam, nag-order ako ng Dex siomay. Sabi niya, Uy! sana dumating between 8 to 11 a.m. Ito dito ako Anong natawa. oras na? Oo. 9:30. Oh. Yeah, dito ako natawa. Sabi niya, 6 boxes yun, siomay, Madam. Kung sa tingin mo, si Chris Chuper, ilalagay niya lang sa compartment ng sasakyan niya. Uy, nilalagay ko sa tiyan ko agad yan. Mamaya mas masarap kainin yan kapag bagong deliver. Natawa talaga ako dun eh. Kung sa tingin mo may uwi ni Chuper at iiwan niya lang sa compartment ng sasakyan niya, sa'yo na lang po yan, Madam.
Tawang-tawa ko kasi parang sobrang kilala mo kami. Alam mo yung mga ganon. Kasi di ba merong ganyan, speaking of flashback, Oo, throwback, oo. merong ganyan kasi pag si Chuper kasi meron siyang isang regalo na hindi niya binuksan after Christmas pa. Hindi niya alam na pagkain pala yun. Oo Nakakaloka. Kinain pa rin naman namin. Oo, Kasi nakakaya naman siya nagbigay. Hindi lang yun, matibay naman Oo. talaga sikmura natin. Wag tayong umarte na porke inipis na, hindi nakakainin. Oo, walang ganun-ganun sa amin. Kayang-kaya pa rin kahit medyo may kagat na ng ipis. Ganon. Pero thank you. Salamat po. And more so, thank you po din sa lahat ng mga tambalanisa natin who has been with us for so many years. Thank you. And again to you, Benny de la Cruz. Salamat for sharing your tambalan story. Ang ganda, nakakataba Oo ng naman. puso. Isa lang yan sa Salamat. actually mga kabisyo sa mga magagandang kwento ng isang tambalanista. Maaaring kayo din na nakikinig ngayon na meron kayong masayang kwento, malungkot na kwento kasama ang tambalan. Pwede nyo namang i-share yan kahit hindi anniversary ng tambalan. Maliban kay Benny de la Cruz, pasalamatan din natin si Charm Cortez na siya Hello, nagdala Lucky Charm. ng iyong paabot sa amin kahapon. Correct. Kung hindi naman dahil din kay Charm Cortez, nasaan yung cake na yan. Hindi, magpasalamat tayo kay Charm, hindi niya kinain. Di ba? Oo. Thank you, Charm, hindi mo kinain. Kasi pwede niya namang kinain Oo, na on the duda din way. kami sa'yo minsan eh. Kasi syempre tambalanista ka, di ba? So, kaduda-duda yung mga galawan mo, Charm. Hindi, pero thank you. Salamat ng bonggang-bongga. Ngayon may mga ilan kami mga flashback ni partner, may mga natatandaan kami, natatandaan namin ako partner, yung buhok ko na itim pa dati kasi wala pa akong sponsor sa hair. Oo. Wala pa akong sponsor sa Maraming salon. split ends ba tawag sa ganon? Oo, dami kong split ends na dati. Oo nga, oh my God. At naalala mo talaga. Hindi nila pinapahalata, di ba? Yung split ends ko, ang lala talaga, super. Oh my gosh, oo nga. Ang lala ng split ends ko, para po siya mga lisa sa dulo. Alam mo yun? Sobrang lala kasi palibasa wala pang salon na sponsor. Di syempre, Oo. yung hair, hindi napapa-treatment, ganyan. Wala talagang Pero nung nagka-sponsor, never na akong bumalik sa sa black na hair. Talagang Oo nga. always feeling feeling Caucasian ka western. nga. Correct. Caucasian ite. Tapos kapag Latina ka ba? nako, pag gumaling na tong maganang ilong ko, guys. Charot. Gulatin kayong lahat ni Nicole. Antabay lang kayo, ha? Hindi ko rin Paglipas ng weekend. Hindi ko rin sure. Magulat tayo. Beyonce? Mariah Carey? Hindi ko rin sure talaga. Alam mo, napagtripan lang kagabi ang mga threading ng mga pailong. 'Di ba? Pero seriously, we've started na walang nagtitiwala sa amin. We're just doing this because we really love it. Hanggang sa may mga sponsors kami. I'm so always thankful. Hindi na ako. Sorry na po kung halimbawa kayo po ay nagmamahal at sa kayo mangging kulay. Pero kasi ako ever since gusto ko maging maputi. Don't judge me. Kung tambalanisa po kayo, alam niyo po yan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mga sponsor ng glutathione. Ang laki po na naging evolution ni partner. Oo, sabi ko nga sa iyo yung dating teacher nga na nakita ko, teacher ng Oo. kapatid ko, sabi Sabi niya talaga, sa'yo. oh my gosh, you're so different now. You were brown before. Diba? So, yun, nagpapasalamat kami sa sponsors and we've been really loyal to Love Radio. Speaking of flashback, there was a time na ang tambalan po ay pinirata po ng ibang radio station. But, we chose to stay. And para sa amin, ito po yung isa sa mga, I think, best decisions that we have ever made in our yes. lives. Kasi yung staying and then yung ganti nyo naman po sa amin, you're still with us, 'di ba? So, Correct. salamat po ng bonggang-bongga. Doon sa mga tambalanisa namin na hindi naman nakapagpapaabot ng mga pagkain o kung ano-ano man, happy na rin naman kami, nakikita namin kayo sa FB Live. Yes! Yung mga comments ninyo. Correct! Yung mag-appear yung pangalan ninyo sa monitor namin. Nakikita po kasi namin yung mga comments ninyo. Happy na rin kami na, ang dami palang nanonood sa amin every day. Yung pagkasabi talaga ni Chipper, happy na rin kami, parang medyo sige na lang. nga yun, oo. pampakonsuelo ba? Parang Ganon. sige na lang din. Baka kahit magtampo walang kasi alay. kayo eh. But thank you and partner, happy 19th anniversary to you. To us. To us and yes. more power and ang wish lang talaga natin, more pera! Yes, more blessings. More blessings mga tambalanista. Love